Nabilis na ba lobat ang iPhone o kay iPad mo? Parang kakacharge mo lang kanina, lobat na naman. Ito, panoorin mo to. Hi. Okay. Baka sakaling makatulong sa problema mo. Ito lang ng settings. Hanapin mo tong display and brightness. Itong True Tone na to, i-disable mo lang siya. Kasi malakas pabawas ng ng battery. What? Bro, what are you talking about, man? Disable mo lang. Tapos, tayo ng applications. Ang i-on mo lang dito yung mga madalas mo lang gamitin na app tulad ng Facebook, Messenger, mga importante lang. Yun yung mga i-on mo. Tapos the rest, yung mga hindi madalas gamitin, off mo na lang. Next, punta tayo ng dito sa background app refresh. Dito, same as notification. Ang i-enable mo lang ay yung mga madalas mong gamitin na apps tulad ng Facebook, Gcash, Messenger, YouTube, kung madalas mong gamitin ng YouTube, Shopee. Ganyan. Yan, ganyan. Tapos, ang huli, itong sa accessibility. Tapos punta ka ng motion. Ito malakas yung motion ng battery. Kung nababasa mo reduce motion, i-enable mo lang siya. Babasahin mo, reduce the motion of the user interface including the parallax effects of icons. I-enable mo lang. Tapos enable mo din itong prepare rows, pay transitions. Enable lang siya. Tapos disable mo itong autoplay message effects. At rin itong autoplay animated images. Yan, okay na.